pulisya patuloy na tinututukan ang mga lugar na nasa yellow alert category ng election areas of concern. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Mahigpit pa ring tinututukan ng Pangasinan Police Provincial Office sa mga lugar sa lalawigan ng Pangasinan na nasa yellow category ng election areas of concern. Ayon kay Pangasinan PPO Director Rollifer Capocchian, bagamat mainit ang batuhan ng putik sa bayan ng San Quintin, wala pa naman umano silang natatanggap na reklamo. Dahil dito, nagsagawa na sila ng dialogo sa dalawang kampong nagbabangayan kasama ang kapulisan upang isulong ang mapayapang halalan sa bayan. Bong wala pa sa ngayon. Ang sa amin kasi ginagawa namin yung proactive approach lang eh. Halimbawa dito sa nangyari sa San Quintin, wala naman nagsusumbong sa amin, although may mga report na medyo intense na, no? Yung kanila nga. So to diffuse the tension, gumawa na lang tayo ng initiative, pumunta tayo mismo sa San Quintin, kinausap natin yung dalawang partido na mas maganda, mag-ayos na lang, pag-usapan lahat, huwag magbangayan dahil dyan nag-uumpisa yung gulo. Siniguro naman ng pulisya ang kanilang aktibong pamamaraan sa iba pang lugar na nasa ilalim ng yellow areas of concern. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.